Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andito naman po tayo sa another lecture for understanding the self. So last time, na-discuss natin about the philosophy. Madaming mga views ang ating nalaman. Isa na dyan si Socrates, si Plato, Aristotle, Saint Augustine, René Descartes, John Locke, David Hume, Immanuel Kant, and Simon Freud, and also Gilbert Ryle. Gilbert Ryle. So, itong mga taong to is itong mga philosophers na ito, diniscuss nila kung ano ang self, anong meron kay self. So, mostly, ang pinaka-common lang talaga sa kanila lahat is the self is composed of two things, which is the mind and the body. Pwedeng the body, and the soul. Or pwede yung kay Socrates na physical realm and ideal realm. Meron pang isa na sinabi ay ang self ay wala talagang sinasabing self because it is only an impression. So lahat yan, na-discuss na yan lahat to the previous lecture. So tingnan niyo lang, panoorin niyo lang para mas maintindihan niyo. So for today, ang i-discuss natin is yung letter B, sociology. So ano ang perspective ngayon ni sociology when it comes to the self? So we all know that sociology is something that has to do with society or anything na related sa pakikipag-interact. So, tingnan natin kung yun ba talaga ang sinasabing sociology. Sociology. It is the study of social life, social change, and the social causes, and also the consequences of human behavior. So, social life. Okay? Paano ka makipag-interact sa ibang tao? Kamusta naman ang iyong social life? Are you someone who is very friendly? Are you someone who is outgoing? Or someone who is a loner? Or someone who is 50-50? Minsan naman para kaibigan, minsan naman gusto mo pag-isa. Social change. Okay? Pagbabago sa society. Or mismo yung pagbabago sa iyong interaction with other people. Is there such a thing? Social causes. Okay? Ano ang mga effects na naiambag ni society sa ating mga tao? Consequences of human behavior. Human behavior has many consequences, no? Marami yan. Kasi iba-iba din tayong mga, may iba-iba tayo ng pagkatao din. So we have different behaviors that has consequences for it. Diba? Lalo na kapag isa ka, for instance, kung isa kang tao na panakaibigan, as in yung laging tumatawa, there's a high chance that, hindi mo sabihin parang baliw ha, there's a high chance na hindi maisip ng ibang tao na, ay, ang saya-saya niya, parang wala siyang problema. But, in the end, diba, malungkot ka pala. Ikaw ang pinakamalungkot sa lahat. So, there's a consequence of such behavior. Okay? Sociology, it also means that being in a group changes the self. Yes, of course. Na kapag meron kang tahimik na classmate, kapag ikaw na outgoing, positive, optimistic, kinausap mo siya, sabihin mo, anong pangalan mo? Diba? Nag-initiate ka na kausapin siya. There's a high chance na yung taong yan, yung tahimik na taong na yan, is magbabago. Dahil sa'yo. So, it changes the self. It offers theories to explain how the self emerges as a product of social experience. So, mamaya, mapag-uusapan natin kung ano ba yung theories na tinutukoy dito. Sino-sino silang
gumawa ng theories na kung saan na-explain nila kung paano itong self na to ay naging produkto ng isang social experience. Na kung baga, kaya ka ganyan is because of your social experience. Okay? So, mamaya malalaman natin kung ano yung mga theories na yan at kung sino ang mga gumawa dyan. So, unlike philosophy, philosophy explains the question, what is the self? Diba yung sabi ko kanina, yung mga taong yon, ilan sila? 12? If I'm not mistaken, lahat sila in-explain nila kung ano yung self, kung ano yung, in-explain nila kung ano ang self. And sabi nila, it is composed of two things, pwedeng body and mind, diba? Body and soul, physical realm, ideal realm. So yan, makikita nyo doon. Whereas in sociology, ang sa kanya naman is, sinasagot niya ang tanong na how does the self develop? So, kung titingnan mo, para isa siyang process, no? Process. Sociology. He is concerned with the process. So, si philosophy, ang tanong na niya is what? Sociology, ang tanong niya is how? Paano? Huwag kayong malito dito sa sinabi kong product, process. Kasi dito, titingnan nga natin, paano ang self is naging produkto ni social experience. Ayun siya, how. So, titingnan natin paano. Okay? So, let's proceed. Socialization. Under kay sociology, diba? Since we are talking about society and how to have that social experience from other people. So, alamin natin kung ano ba yung socialization din. What is socialization? Under yan kay sociology. Socialization is the process by which we acquire those modes of thinking, feeling, and acting that are necessary to participate effectively in a larger community. So, si socialization daw, ito daw yung proseso kung saan dito natin makukuha yung paano tayo mag-isip. Kasi we are all being influenced by other people. Diba? Kung paano tayo mag-isip, kung paano tayo makiramdam, paano tayo magpakita ng emotions, it is because of other people. And also acting. Bakit may kasamang acting? Okay? If we cannot deny the fact na kapag nakikipag-usap tayo sa ibang tao, 'di ba? There's a high chance na nakasuot tayo ng mask. Why? Why do we need to have that mask? 'Di ba? Because there are things in our lives na hindi naman kailangan malaman ng ibang tao. So, mostly of the time, no, we are acting. Kasi ayaw natin makita ng ibang tao kung ano ba talaga ang nararamdaman natin. So, these three are necessary. Kasi para makapag-usap ka sa ibang tao. Kasi kung ikaw yung tao na parang, let's say yung thinking, di ba? Yung sabi nila na, ba't mo ginawa? Hindi ka nag-iisip. Dapat inisip mo muna bago mo ginawa. Ganyan. So, you have to have that kind of thinking na kung saan you are mature. Mature thinking. Hindi yung immature na parang bata. Yun yung sabi ko last time na sa other subject ko, think before you speak. Ngayon, think before you act naman. So, yung thinking natin, pwedeng mature or immature. So, that depends on you. Pero dapat mature tayo. Para hindi tayo iwasan ng society. Para hindi tayo itapon ng society. Feelings.
May mga feelings na kailangan itago, may mga feelings na kailangan, kumbaga necessary naman na ipakita. Huwag naman yung parang ikaw ay isang robot na, no? Or isang malamig na yelo na hindi na makausap. But still, that depends. Kasi may mga tao talaga na hindi nagsishare ng problema nila. And acting. Yun nga, yung sabi ko, each one of us is wearing a mask. Hindi porket yung taong nasa harap mo is masasabi mong kilalang kilala mo. No. That person is also wearing a mask, just like you. So, in order to survive the society, no, kailangan makisama ka. Yun, makisabay. So, you need to be careful with these three. Your mode of thinking, feeling, and acting when it comes to socializing with other people. It is also the process by which we acquire social identities and internalize the values, yes, and roles of our social world. So dito sa socialization, nalalaman natin kung anong mga identities natin. Yes, lalo na kapag sobrang dami nating na-meet na mga tao. Each person na nami-meet natin sa buhay natin, they have different cases na binibigay sa atin. Merong isang tao, binigyan ka ng sakit ng ulo. Merong isang tao, binigyan ka ng pag-asa sa buhay. Merong isang tao, siniraan ka. So, along the way, while you're socializing with other people, you are slowly acquiring your own identity. No? Your own identity, saan naman? Bukod sa sarili mo, your own identity through socializing with other people. Na since ito, siniraan ako ng isang to, sa susunod na makikipag-usap ako sa ibang tao, hindi ako basta-basta magtitiwala. Ganon. Parang ganon. For instance, social identities. And internalizing. Ini-internalize mo. Kumbaga, iniisip mo ng malalim, no? Yung natutunan mo. Ano bang natutunan mo doon sa nangyari na yun na situation. Kung ano yung mga makukuha mong values, kunin mo. Tsaka, ano yung roles din natin? Roles. Kumbaga, ano yung ating part? Ano yung part natin? Kumbaga, sa isang movie, ano yung part ko dyan? Diba? So, you will know by socializing. Through socialization. It is the process by which a society transmits also their cultural values, of course. Sa isang society din, no? May mga cultural values din na pinapasa every now and then. Lalo na dito sa Pilipinas. Madami tayong mga cultural values na pinapass down generation to generation. Paano? Kasi itong mga cultural values na ating ma-acquire sa kanila, they will help us to function properly as members of the society. Kasi kung obedient ka dito, 'di ba? Hindi ka magkakaroon ng mga kalaban, mga bashers. Kumbaga, yung tinatawag nila. Na sabihin nila, saan to nanggaling? Bakit parang hindi taga dito ito? Sino to? Okay? So, kailangan when it comes to fitting in within the society, you need to know what the cultural values, 'di ba? That you need to acquire para hindi ka ma-out of place. Diba? And again, it acquires and internalizes the behavior. Okay, kung anong behavior po ngayon because of socializing with other people, mga concepts and knowledge mo, nakuha mo sa ibang tao, skills that are essential for social living. So, lahat ng to natututunan natin through socializing. We are acquiring these things through socializing with other people. So, it's very true. Kasi, yun nga yung sabi ko dati, di ba? No man is an island. No man is an island.
Because we all need to survive. Not we all need to survive. How? By not being alone. Someone is an island. You need someone to teach you. You need something to teach you. Okay, next. Sociology and the self. So ngayon, kanina pa natin to hinihintay, anong meron kay the self. Ano naman ang perspective ng sociology kay the self. So, according to sociology, self is not a product of biology, but social interaction. Okay? What is biology? Diba? It's just the study of life. So, it is not a product of biology. Parang kinokontrata niya ata ang philosophy. But it is a product of social interaction. So, aalamin natin yan through these people. How? Bakit? Bakit? Diba? Ganun. So, unahin natin si Charles Hardin Cooley, which is sa kanya ang Looking Glass Self. And then next, si George Herbert Mead, ang sa kanya ay Social Self. Si Jerry Lanuza, ang sa kanya is Constitution of the Self. And then si Jean Baudrillard, Negative Effects of Post-Modernity. So, isa-isahin natin yan para malaman natin kung bakit nga ba ang self ay produkto po ng isang social interaction. So, muna ang ating Looking Glass Self ni Charles Cooley. So, dito kay Looking Glass Self ni Charles Cooley, ang self daw is hindi yan mabubuo through solitude. What do you mean by solitude? Ang meaning po ng solitude is yung nag-iisa ka. Diba? Yung mag-isa ka sa isang lugar. Yung sabi ko nga kanina, no man is an island. So, hindi daw yan ang self. Ang self ay hindi po nabibuild up, hindi nabubuo through solitude, nag-iisa. But rather within social settings. May mga tao, may makakausap ka. Individuals base their sense of self on how they believe others view them. So, yan po si Looking Glass Self. Ang sa kanya is how they believe others view them. For instance, yung sinasabi nila, tumingin ka sa mirror, tumingin ka sa salamin, tapos, you imagine yourself how other people will look at you. Kumbaga, kung ganito yung mukhang ipapakita ko, ito ba, ano kaya magiging reaction ng ibang tao kapag ito yung ipapakita kong appearance sa kanila. Kaya nga usually, kapag nagdadamit tayo or nagpapalit ng damit, matagal tayo magpalit ng damit kasi iniisip talaga natin ano yung iisipin ng ibang tao kapag nakita nilang ganito yung suot ko or kung ganito yung buhok ko, ganito yung mukha ko, ano yung magiging perspective nila when it comes to me. Like, for example, itong picture na nandito. Nandito, number 1, we imagine how we look to the other person. How do other people see me? And then we imagine other person's reaction to our appearance. How do other people judge me? Okay? And then number 3, we respond with some feeling. Okay? What is my sense of self according to these perceptions? So, all of this is very relatable sa atin, itong Looking Glass Self, because we always do this all the time. Na before tayo lalabas ng bahay, titingin muna tayo sa mirror. And then, mag-i-imagine tayo, ano kaya ang makikita sa akin ng ibang tao? Kung ganito yung suotin ko, ganito yung mukhang ibibigay ko, ganito yung trato ko sa kanila, trato na ipapakita ko sa nila, ano yung magiging reaction nila? Okay? And then, ano yung magiging respond natin? Kung ganito yung respond na ibibigay sa akin ng isang tao, ano yung mafe-feel ko?
Kung ito din ang sabihin ng ibang tao, ano may feel ko? This looking glass self, very applicable ito dun sa mga taong very conscious, very conscious with other people. Okay, very conscious sila kung ano yung iisipin ng ibang tao. Like for instance, um, yung mga taong very concerned sa mga bashers nila, sa mga taong naninira sa kanila. And they are very affected to them so much na may chance na pwedeng yun ang dahilan para mag-suicide or yun yung maging dahilan then para maging mas ma-encourage yung sarili na hindi yan totoo. Alam ko kung sino ako. Dalawang results yung makukuha natin dito. It's either you are going to be happy, just like this person. Kumaga yung gusto mong maging reaction ng ibang tao, yung gusto mo na maging sagot ng ibang tao is nakuha mo. So, yung self-concept mo is na-enhance. Kumbaga naging positive na, sige, mas galingan ko pa kasi gusto ng ibang tao eh. Or the other result will be this kind of phase, which is na-diminished. Kumbaga, from doing that kind of action is iba ang naging reaction. Iba yung naging sagot nila dun sa nagawa mo. And it will very affect you in such a way na malulungkot ka, magagalit ka sa sarili mo mismo. Yun. And this looking glass self, I think it diminishes the word that we call self-love. Wala ito dito sa looking glass self. Although we are doing this looking glass self para matanggap tayo ng ibang tao. We are doing this for ourselves, kumbaga. But hindi natin actually na gagawa itong self-love dito sa looking glass self because we are very conscious of other people's judgment towards us. So, itong self-love na to, nawawala yan dito. Wala yan dito. It's totally not here. So, if you're someone who is very conscious of other people's opinion about you, so ito yung ina-apply mo sa sarili mo. Yung kay Cooley's looking glass self. Yan ang ina-apply mo. Okay, another theory na ating pag-aaralan is yung theory ni George Herbert Mead's theory of self. Ano naman sa kanya? So, para sa kanya, the self is social. Okay? It develops through social experience. How? Sabi niya din dito, it is not there from birth, but it is developed over time from social experiences and activities. Kaninong theory yung itong nasabi dito? Kaninong theory yung kaparehas niya? Aside from si George Herbert, naniniwala sa ganitong saying, but sino ang nagsabi nito? Which philosopher ang nagsabi na ang self ay it is not from birth, but it is developed from social experiences. Kaninong philosophy ng isang philosopher ang kaparehas nito? Kung hindi natin makakalimutan, kaparehas niya yung sinabi ni John Locke. Ano ulit yung sinabi ni John Locke when it comes to the self? Is since birth, ang ating knowledge about life is zero. As in, we are tabula rasa. Diba yung sa kanya, tabula rasa. When we mean by tabula rasa, blank state. Wala tayong kaalam-alam sa mundo since birth. And matututunan lang natin yon kapag makipag-interact na tayo sa ibang tao or kapag nagkaroon na tayo ng mga experiences, saka lang tayo mabibigyan ng knowledge about everything. So, katulad niya din si George Herbert Mead, na kung saan sinasabi niya na ang self ay hindi po
nagsisimula from birth, but it is developed by social experiences and activities, just like John Locke with his so-called tabula rasa, na malalagyan lang yan ng information through experiences. So, si George Herbert Mead, meron siyang binigay na stages of self. Number 1, the first stage is from 0 to 3 months, which is the preparatory stage. During this stage, ang mga bata daw ay nag-i-imitate ng mga taong nasa paligid nila. Yes, makikita natin yan, na-witness natin yan sa mga, pwedeng sa mga kapatid natin na baby, sa mga pamangkin natin baby, okay? Napapansin natin yan kasi kung ano yung mga nakikita nila sa ibang tao, yun ang ini-imitate nila. Meron akong isang pamangkin na talagang hindi ko makakalimutan nung bata pa siya. Meron siyang nasabing mga words na hindi appropriate. And inisip ko, nagtaka ako, saan niya possible yun nakuha, yung mga ganung salita. And then, na-realize ko na, yung nanay niya is ganun din. Okay? Yung nanay niya kasi, minsan kapag galit na galit siya, naiinis siya, kung ano-anong nasasabi niyang salita na hindi appropriate at nagaya ng bata. And it's not good kasi kailangan during this stage maging careful po ang parents because the children are imitative people. Ini-imitate nila kung ano yung galawan mo, kung ano yung pananalita mo, kung paano ka maglakad, paano ka magsalita. Ginagaya ng mga batang yan from this stage 0 to 3. Actually, hindi 3 months, 3 years, okay? Rather, 0 to 3 years yan. So, dapat, mag-ingat tayong mga future parents and then the parents also, no? Na may mga anak na. So, during this stage, wala pa silang sense of self. Kasi nga, nag-imitate pa sila. Hindi pa nila alam kung sino sila. Kasi ini-imitate lang nila kung ano nasa paligid nila. On the second stage, this is 3 to 5 years. This is the so-called play stage or yung sinasabi nila role-taking. Role play. Okay? Mentally, nag-assume sila ng perspective of another person na. Yan yung time na usually nakikita to sa mga batang may mga laruan. Okay? May mga laruan na sabihin nila, itong isa, ito ako, tapos yung isa na naman yung kaibigan niya, tapos nag-uusap sila. Yung Barbie dolls, pwede yun. Or another is pwedeng personal na kayong magkakaibigan ng magkakabata. Nung mga bata pa kayong magkakaibigan, magpipinsan. May mga times na ako yung prinsesa, tapos ikaw naman yung prinsipe, tapos ito yung ating katulong. Diba? May mga roleplay tayong ginagawa noon. And during that time, ang self natin is developing pa. Nag-i-emerge pa, nagpapakita pa dyan. Kasi that time, parang, kaya ikaw yung princess, kaya pinili mo princess because you want to be someone like a princess. Diba? Meron kang goal. Meron ka ng parang goal na, ito yung gusto kong maging. But at the same time, hindi. Kasi nga, nagro-roleplay pa kayo. You're still practicing. You're still trying to see if yun ba talaga ang gusto ko or hindi. Kaya nga, paglaki natin, di ba, kapag naging adult na tayo, hindi na natin na-follow minsan yung mga pangarap natin dati. Because during that time nga talaga, hindi tayo aware, hindi pa tayo sure if yun ba talaga ang gusto nating maging paglaki. And then on the third stage, ito na is yung mga 5 to 8 years old to 9 years old is game stage. May laro. Kumaga, sa isang paligsahan. Usually ito nasa school na to no? During mga school, during sa school, di ba? Kayong magbabarkada, kayong magkaka-classmate, meron kayong game na ginagawa para hindi kayo ma-board sa classroom, di ba? And during that game, meron tayong sinusunod ng mga rules, right? Okay? We are being limited by rules. So, during the time na game, yung game na nilalaro nung time na yon is we are considering tasks and relationships at the same time. Diba?
Meron tayong task na kailangan gawin. Sabihin na, kailangan mahuli ko yung, yung kalaban para ganyan-ganyan. And then we also have relationships. Paano? Kasi may time sa isang game na yung kayong magkaibigan, di ba, magkalaban? May time sa isang game. So, kailangan kapag, di ba, kapag nasa isang game ka, kung kalaban ang kaibigan mo, dapat tratuhin mo siyang parang kalaban. Hindi yung parang tatraydurin mo yung sarili mong team just because kaibigan mo yung nasa kabila. So, you need to differentiate between relationships when it comes to games and also the tasks at the same time na kailangan magawa ko yung task na binigay sa akin. Or else, hindi kami panalo. And also, yung tinatawag na ng rules. By abiding rules. Na kapag ikaw na naglalaro is na hindi mo nasundan ang isang rule, tanggal ka na. So, during this stage of the self ni George Herbert Mead, dito sa stage na to, we are slowly learning to know who we are when it comes to games. Dito natin malalaman na, isa pala akong cheater. Baka ito yung skills ko, mabilis ako. Or baka ito, kaya ako, magaling pala ako dito sa sa larong to. Pwedeng i-enhance ko, pwedeng galingan ko pa. So, marami tayong pwedeng makuha when it comes to this stage kasi game. Marami tayong pwedeng magawa sa isang game. Maraming matututunan yung isang bata sa isang game. Another is yung sa pagkikipaglaro, matutunan ng bata yung pagiging competitive. 'Di ba? One of the characteristics na pwedeng matutunan ng isang bata when it comes to this stage is yung sinasabi ng pagiging competitive. 'Di ba? Competitive. Naintindihan? So, sana may naintindihan kayo dun. Si George Herbert din, nasa kanya din yung sinasabi ng two sides of self. We have two sides. Ang sa kanya, mayroon siyang two sides. Si me at saka si I. Me at saka si I. Ano daw yun? Pag sinabing me, yan daw ang sinasabing socialized aspect of the self. Dito, yung mga learned behaviors, attitudes, and expectation of other people and of society is nandito kay me. Whereas si I, siya ang present and future face of the self. Itong si I, siya ang ating individual's identity based on the response to the me. Si me, siya ang objective. Si I, siya ang subjective. So, anong meaning yan? So, itong dalawang to, unahin natin si me. Okay, si me daw is objective nga daw, diba? If si I is the present at future phase, si me daw is yan ang tinatawag nating past self natin. Kumbaga, dito sa past self natin, dyan tayo nagbe-base. Kung ano yung dapat nating gawin. Dyan tayo nagbe-base. Ito, dito kay me. Kasi itong me, siya daw ang mga learned behaviors natin, yung mga natutunan nating behaviors sa ibang tao na ginaya natin or in-internalize natin, kinuha natin, yung mga attitudes nila towards sa atin, and then yung mga expectation din nila towards sa atin. So we are being objective because we are trying to examine, we are trying to internalize yung mga past experiences natin. Okay? Kumaga, itong me is ito yung part sa sarili natin na marami tayong natutunan, marami may natutunan, marami tayong naranasan, marami tayong nakilala, marami tayong nasubukan. Kaya nga past eh. And then, dyan tayo nagbe-base. Okay? Pag sinabing si I, yan ang tinatawag na present. Yung tayo ngayon. And siya yung sumasagot kay me.
Okay? Siya yung sumasagot kay Mi. Paano? Okay, sabihin ni Mi, um, yung trato sa akin ng kapatid ko is napakasama. Like, parang, ang tingin niya sa akin is, parang basura. So, ang sasagot ni itong present self mo, sasabihin niya, since ganito ang tingin niya sa akin, lalayas na lang ako ng bahay at maghahanap ng paraan para mapasaya ko yung sarili ko. Or, pwedeng gawin ni Ai din na sumunod. Or, ang gagawin din ni Ai, pwedeng gawin niya is manahimik na lang. At saka maghihintay ng panahon kung kailan tatanggapin ako ni kapatid. Okay lang, kahit tratuin niya ako ng parang basura. Tatanggapin ko. Magpapapasensya ako. At hihintayin ko yung, darating yung hihintayin ko yung araw kung saan matatanggap din niya ako. So si I, parang siya yung sinasagot niya si me. Another look para mas maintindihan. Si me, para kasi siyang, yung neutral din. Neutral. Yung sinasabi na neutral. Na parang, let's say sa exam. Okay? Sa exam, ang tinatawag na objective is yung mga multiple choice. So, wala kang magagawa, kundi sagutin yung pumili dun sa mga choices kasi nandiyan na. Neutral ka. Hindi ka maghahanap ng ibang sagot kasi nandiyan na sa harap mo. Ganun si me. Hindi siya liliko, hindi siya parang mag-iiba ng way, wala siyang karapatan na magbigay ng opinion niya because neutral siya. General siya. Pipili ka lang doon. Pero si subjective, kaya nga subjective is own opinion. Ang pinaka-example din ng subjective is essay. Di ba sa essay, you are giving your own opinion. Walang pakialam yung magbabasa, sasabihin mo kasi that is your own opinion. It is a matter of judgment na lang. I-judge ka na lang na masama yan, mabuti yan. Pero para sa'yo, yun ang gusto mo. So, yun yung si I. Kung anong gusto niya. Subjective siya. Pero pagdating kay objective, nasa spot lang siya, hindi siya aalis. Parang, ito yung kasi ito yung ito yung tanggap ng tao. Ito na lang, kasi ito yung gusto niya. Ganun si me. Ito na lang, kasi yan yung gusto ng tao. Kasi, di ba yung example ko, huwag ka nang lalayas. Ganyan, huwag ka nang lalayas kasi, hintayin mo na lang na dumating yung panahon na matatanggap ka din ng kapatid mo. Dun sa example ko. Objective. Pero pag sinabing subjective, lumayas ka na lang dyan kasi, pwede ka na pwede ka na maghanap ng bagong life para sa iyo eh. So, subjective. Sinunod mo kung anong gusto ng sarili mo. Itong me, kung anong gusto ng ibang tao. Itong I, kung anong gusto mo. Naintindihan? Yun. Madami akong diniscuss, pero overall, ang pinaka-conclusion nung dito is itong me, kung anong gusto ng ibang tao, kung anong gusto mo na makita ng ibang tao din sa'yo. Parang ganun. You are satisfying the behaviors, the attitudes, or expectations of other people. Pero pagdating kay I, ikaw yun eh. Ikaw, yung kumbaga sinusunod mo is yung kung anong gusto mo. Sarili mo talaga, para sa sarili mo, hindi para sa ibang tao. So, yun lang. Yan lang ang two sides of the self. Si me at si I. Yung gusto ng ibang tao at yung gusto mo. So, alin ka dyan? Saan ka dyan? Sino yung mas sinusunod mo? Yung me self mo or yung I self mo? And also, under kay George Herbert Mead is yung sinasabing agents of socialization. Ano yung mga factors na nag-affect sa ating self? So, nandiyan si technology, media, okay? Si technology, napakalaking factors, malaking factor sa ating self because in technology, silang dalawa ni media. Si technology at si media, halos magkapatid, magpinsan. Yung dalawang yan is has a great effect on the self kasi madaming napapanood, madaming nakukuhang information dyan, madaming makuha dyan. Si peers naman, yung mga kaibigan. Diba? Marami ka din nakukuha sa mga kaibigan mo. Marami ang pwedeng may influence sa mga kaibigan. Kaya nga, di ba, kapag yung parents,
sabihin nila bigla ang nagbago, tapos ang agad na sisisihin nila, aside from the technology, yung mga gadgets na yan, isa sa mga sisisihin nila sa pagbabago mo is yung mga kaibigan mo. Yan kasi, nakikisama ka dun sa mga barkada mo, barkada ka talagang, diba? Ganun yung sinasabi ng mga parents. So it has a great effect on the self, yung peers. Religion, of course. Iba't ibang religion tayo, then iba't ibang beliefs din ang meron tayo. Diba? Katulad natin sa Islam. We believe that the Prophet Jesus is only a prophet. Pero pagdating sa Christianity is hindi prophet ang tingin nila mostly sa kanya, but the God itself. Another is sa atin, sa Islam is kapares ng Christianity is that Prophet Jesus is or Prophet Isa is the Messiah. But then pagdating sa Jew, if I'm not mistaken, sa Jews is hindi siya ang false Messiah, diba? Okay. Sports, of course. Malaking effect din sa self natin ng sports. Ikumpara mo yung yung laging nag-exercise sa hindi nag-exercise. 'Di ba? Mas active, mas proactive ang ating person, individual, kung nag-exercise siya, siya sports, mas active ang bata or mas proactive. Pero pag hindi siya masyadong nagpa-participate sa mga sports, there's a high possibility na reactive siya or passive, kumbaga. Laging tinatamad, ganun. So it has a great effect on the self. And of course, school. Very large portion of yourself is school or yung tinatawag nilang education. It has a large portion on yourself. Kung walang education, malaking kawalan din sa'yo yun. Okay? And education can be defined into many ways. Hindi lang siya nakukuha within the four corners of the classroom. Pwedeng nakukuha mo din siya from the experiences that you experience in your life. Okay? Pwedeng outside of the school. Pwedeng sa bahay mismo. The first place that you will experience your first schooling is sa bahay. Diba? Sino mga teachers natin? Si mama, tsaka si papa. Okay? Pwede mga kapatid din. Kung sinong nasa bahay, di ba? Kung sino ang may pakialam sa'yo. So that's all yung kay George Herbert Mead's theory of self. Okay, next. Si Jerry Lanuza's 2004, The Constitution of the Self. Ang sabi ni Jerry Lanuza, ang self-identity daw is freely chosen. Self-identity, kung paano mo ma-identify ang sarili mo. Diba? Kung sino ka talaga, is freely chosen. Kung ano ka man ngayon kasi ginusto mo. Diba? Kung ano ka ngayon is yan ang ginusto mo. You've chosen that. No one has forced you to do that. And it also no longer restricted by customs and traditions. Walang kinalaman ang customs at traditions sa self-identity mo. Because nga, freely chosen. Ginusto mo yan, ikaw ang mismong gumawa sa kung sino ka man ngayon. Walang kinalaman dyan ng customs or traditions. Okay? Sa kanya din, ang modern versus post-modern society. Pag sinabing modern, yan ang mga traditional values and communities. Yung mga traditional values and communities ay hindi na po part ng ating self. Yun nga yung sabi ko, hindi na tayo na i-influence ng customs or traditions because sabi nga niya, self-identity is freely chosen. So, wala nang kinalaman ng ating custom traditions or yung mga traditional values tsaka ang community. Pag sinabing postmodern, ito ay ang changes of the demands of society. Oo, di ba? Hindi na tayo na-influence ng mga customs and traditions natin, yung mga traditional values na pinapas sa atin, sa community, but we are being continuously changing due to the demand of society. Lalo na kapag mga social media and yung mga social networking dyan, sa Facebook, sa TV, television, lahat tayo na influence ng mga technology na yan.
Hindi katulad dati na, ah, oo, hindi na tayo na-influence ng mga customs and traditions, mga culture natin, hindi tayo masyado na-influence ng mga yan. But now, we are really continuously influenced by the society, by the demands of society, na dapat ito yung isuot mo. Dapat ito ang maging mukha mo, di ba? Dapat ito yung ganito yung katawan mo. So, naging dependent naman tayo ngayon sa kung anong gusto ng society. Nawala na sa atin yung pagiging dependent sa ating mga culture, sa ating traditions. Nakakalimutan na natin yan kung hindi natin napapansin. But now, we are more into kung anong gusto ng society. Nagets na yun? Na ipaglaban ito ng susunod natin na personnel. Si Jean Baudrillard and the Negative Effects of Postmodernity. Diba? Negative effect. Madaming negative effect po ng postmodernity. Okay? At dahil po dito, bakit pa naging negative? Kasi yung consequence po ng pagiging prestige or status symbols. Napaka-concerned natin sa status natin sa buhay. Okay? Nilamon tayo ng status natin or yung kumbaga yung kagustuhan natin na ma-recognize ng ibang tao. Okay? Or yung makakuha ng malaking posisyon. Dahil dyan, malaking naging consequence natin. And malaking naging influence natin yung sa self natin. So, kumpara natin. Nung golden age natin, pag sinabing golden age, nung mga panahon na maganda pa ang buhay, no? Mga, kumbaga, maganda pa, maaliwalas pa ang hangin, no? Lahat tayo masaya, okay? Nung golden age, meron pa tayong tinatawag na nuclear family. Pag sinabing nuclear family is parang, tayo very tight, na parang kung isang pamilya kayo, nasa isang bahay kayo. Parang ganun, close natin. So, meron pa tayong nuclear family ng golden age. Yan yung may parent family, nandiyan yung parents. Kapag may relationship kayo mag-asawa, kaya kayo nag-love making because of romance, di ba? Mahal na mahal yung isa't isa. And meron tayong tinatawag na maternal love. Grabe yung pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. But when it comes to the postmodern age, naging permeable family. Anong sinasabing permeable family? May butas na. Okay? Meron nang nakikitang butas na lumalaki. Okay? If there's any sense to that. Parang, meron ng sira. Parang ganun. Katulad ito, from parent family, naging single parent. Marami ng mga cases na ganyan. Because of status. Diba? Consequence of status. Naging single parent kasi pwedeng ang dahilan niya is ng babae, or ng lalaki, or walang trabaho, or ayaw lang talagang magkaanak. Parang ganun. Kaya siya iniwan. From romantic love, naging consensual love. Kaya kayo nagla-love making kasi gusto niyo lang. Pero pagkatapos nun, wala na. Babay na. Diba? So, very toxic. Hindi katulad kay romantic love is may pagmamahal talaga, kaya kayo nagla-love making. Okay? Ang love making po is, yan yung pwede natin maano dyan, kung hindi nyo pa alam yan, is yung word na sex. Okay? Pero pagdating kay consensual love is, kaya kayo nagla-love making is, dahil lang sa gusto lang. Pero pagkatapos nun, pag nakuha na, wala na. Minsan pa nga nabubuntis na hindi pinaninindigan. Wala ang tatay. Nawala ng kusa. Pagdating sa golden age, maternal love. Pero pagdating naman sa postmodern, naging shared parenting. Bakit naging shared? Kasi minsan si nanay busy. Diba? Or minsan kahit si nanay, nawala bigla. Si nanay ang nawala. So nangyari, si tatay, siya ang naging nanay ng bata. At kapag kung ano yung mga gusto yung mga pangangailangan ng isang bata na hinahanap niya sa isang nanay, nahanap niya sa ibang tao. So, naging shared parenting. Pwede yung nag-aalaga si pamangkin o di kaya si grandmother, di ba? Usually, di ba, yung mga laki, kung hindi natin, not to mention, but the broken families, di ba?
So, ang nangyayari is, sinong nag-aalaga, pwedeng nandun kay mga grandparents, di ba? Ganyan. So, naging shared parenting. Kasi nawala si mother. No? Hindi present si mother. Okay, sa golden age, ang adolescence daw is perceived as immature. Okay? Ng mga golden age, yung mga adolescents, yung mga teenager is, nakikita sa kanila yung mga immature. Sabihin nila, ano yung sa yung kanta na yun? Batang-bata ka pa at marami ka pang kailangan malaman at intindihin sa mundo. So, ibig sabihin doon sa kanta na yun, we are immature. We don't know ano yung, ang tawag dito, we don't know kung ano yung mangyayari sa atin. 'Di ba? Kasi bata pa tayo. Lahat ng mga ginagawa natin, hindi pa natin alam. At yung mga gusto natin, hindi natin alam kung gusto ba na natin yon. Ganon. We are being immature, perceived as immature. Pero, pagdating sa postmodern society, the adolescents are perceived to be socially sophisticated. Okay? Kaya na nilang tumayong mag-isa. Diba? Mas marami pa nga mga bata ngayon, mga teenager ngayon, yung parang gusto ng mga, gusto nang mahiwalay sa pamilya. Kasi alam na nila kung paano mabuhay. Or, pwedeng, yung mga family, mga poor families, 'di ba, na hirap sa buhay, so wala silang magagawa kundi tulungan yung parents na, sige, ako na lang magtinda, nanay, na mga na, hindi mo pa naibenta dyan, ako na yung magtinda. So they are socially sophisticated. Maaga silang nagmamature. Hindi katulad ng golden age, yung mga adolescents, immature ang tingin sa kanila na walang makakabasag ng pinggan kung maghahawak ng pinggan. Pero pagdating kay postmodern age, is nagbago na. They are socially sophisticated. Ang tingin na sa kanila ng ibang tao is kaya na nilang tumayong mag-isa. Alam nila kung anong gagawin nila. Mabubuhay sila kahit wala yung parents nila. Okay? Sa golden age, we have a protective environment. Protektado pa tayo. Walang mga kidnap-kidnap, di ba? Walang mga rape-rape. Wala pang mga ganyan masyado nun. Pero pagdating dito sa postmodern age, exposure to many distractive images. So, ibig sabihin, pagdating kay golden age, limitado tayo sa technology, no? Yung mga computer pa natin, hindi pa nila kaya ang wifi. Pero pagdating sa postmodern age, nako, ang dali-dali na maka-internet ngayon, di ba? Mag-data, ka lang, mobile data, or magbayad ka ng wifi, internet ka na, mabilis ang information. And we have a high possibility na ma-expose sa mga destructive images. Kasali na dyan po dyan ang mga pornographic images or videos. Pwede pa masali dyan ng videos. Okay? So we are not in any way protective. Okay? When it comes to the postmodern age. So yan ang mga negative effects ng postmodernity. Bakit? Kasi dahil po sa status. Naintindihan? So, yan ang kay Jean Baudrillard. Okay, so sa ating activity, which is an essay, so ilagay niyo yung pangalan nyo, yung date kung kailan nyo ginawa ang inyong activity, anong subject, at eto na. 30 points po ang ating activity ngayon. Number 1 question. How can peer pressure be explained by Colley's looking glass self? Bakit may peer pressure sa tinatawag na looking glass self ni Cooley? Ano yung ano yung maidudulot ni peer pressure? Number 2, explain the quote. I am not what I think I am. I am not what you think I am. I am what I think you think I am. Yan. So, explain yung quote na yan. Anong ibig sabihin niya? And then number 3, what kind of personality do you have? And how did you end up having that personality? So that's all. Thank you.